Hello, hello, hello. Mic test. Oh, ho. Hello, Remington. Good evening, good evening. Welcome back to the stream. Oops, ayusin natin to, my friend. Pressure, ah. Medyo nabipressure ako. Ngayon lang ulit ako maglaro. Oh my gosh! Kush is in the house. Kush, Mr. Kushash is here. No, andito siya ngayon. Gusto akong bugbugin, mga kaibigan. Sa mga hindi nakakilala kay Kush, ano siya, well, he's not a master, pero he's getting there. I think pang IM yung tirada nito ni Kush. Good evening, good evening. Shoutout sa mga viewers natin ngayon. Bugbog tayo ngayon dito. Good evening, Jasmine. Ito yung aking editor ngayon. Thank you for this very nice layout. Good evening. Hello, Jeric Villanueva. Hello sa'yo. Good evening. Welcome back. Sa akin ba o sa'yo? Oops, Shrewd Pinoy in the house. Thank you. Good evening. Shout out sa lahat ng mga viewers natin ngayon. Can you wait for a while, Kush? I just have to say something to our Filipino friends. So, good evening. Maraming salamat. Okay ba? Clear ba yung ating audio? Rondel, hello sa'yo. Mayang gabi sa tanan, mga Bisaya, na adire. Hello. Mga Bicolano, maray na banggi. Imbag Arabi sa mga Ilocano friends natin ngayon dyan. Shoutout sa mga viewers natin. Oops. Check ko lang ulit if gumagana. Medyo... Alam nyo, matagal ako hindi nakapag-stream. Medyo kinakain ako ngayon ito. Oops! Guys, don't forget, paki-like ng ating stream sa FB. And kung hindi naman mabigat sa loob nyo, pwede nyo ring i-share. So, clear ang audio, sabi ni Jasmine. Thank you, Jasmine. Good evening! Ito talaga si Remington yung na-miss ko. Parang ilang stream kang absent, Remington, my friend. Hindi na ako masyado naalala ng ating moderator. Good evening sa lahat ng viewers natin ngayon. I'm back. No, medyo matagal ako nawala. Absent ako ng 20 days nga. Kagabi, nakakatawa kasi sabi ko, papaakyat ako ng rating. Parang sa 10 kong laro, parang siyam talo. No? Ganyan kasama yung ating tirada ngayon. No? So anyway, hindi ako nakapag-chess for quite some time. No? Dahil nga dun sa nangyari sa father ko, no? Anyway, isang... Naibag Arabi, Jemima, hello. Good evening. So, ba't ako nag-live din? Kasi unang-una sa lahat, no? I have a... Para bang... pasasalamat. Gusto ko magpasalamat sa lahat ng ating mga viewers, supporters, subscribers, and some of our foreign friends, no, especially Goeming. I'm not sure if he's watching. Her Singaporean GM friend na isa sa mga pinakatumulong sa ating fund drive para sa father ko po. So, well, update sa father ko, nasa hospital pa rin siya. Although 2 days ago, nalipat na siya from the ICU. Medyo matagal siya sa ICU, no? 37 days siya nasa ICU. Pero kaya naman. Maraming salamat. Yun lang yung masasabi ko sa mga kaibigan natin na mga tumulong. Actually, kahit yung prayers nyo lang, napakalaking bagay na yan. Sa totoo lang. No, so maraming salamat. Good evening, Makaboy in the house. Good evening. Yun sana. Daming mga nagsibalikan. Mga nawala for a while. Shoutout sa 19 viewers natin sa Facebook. Good evening. So, check ko lang, no, kung buhay pa yung ating YT channel. Kasi, pag matagal ka hindi nag-i-stream, medyo kumukonti yung mga viewers natin. Konti na lang yung mga loyal ngayon sa panahon na to. Yun lang, no? So, maraming salamat. Hindi ko maiisa-isa yung lahat ng tumulong. So, we have the list. Actually, my brother helped me.
Mauubos din time natin kung iisa-isahin kayo. Pero alam nyo na yan sa puso nyo, guys. Maraming salamat. So, back to business tayo. Back to chess training. Kasi sa ngayon, no, yung gusto kong i-focus yung sarili ko dun sa mga bagay na kaya kong i-control, no? And for one, yung ating training, no, para makapag-deliver tayo ng medal, no, para sa bansa. So, hopefully, maganda yung ating performance sa darating na Southeast Asian Games. And then, meron pang upcoming, of course, yung pinaka-inaabangan ng lahat, no, World Chess Olympiad ngayon, 2022. Let's hope maganda ang ating performance dyan. Okay, so, enough na tayo dyan. Challenge tayo ngayon, guys. 6 ang gusto mag-challenge. Pagbigyan natin to si Kush. Can you understand me, Kush? I'm speaking in Filipino. I hope it's okay. Alright, so di ko alam kung mananalo ako dito kay manager, pero subukan natin. Andrew L. Pedes, good evening, good evening. Francis J. Colina, thank you for sharing the stream. Maraming salamat. Hello, brother, John Frayna. Okay, siya nagbabantay ngayon sa hospital, no? Thank you, kuya. Good evening to all our viewers. Shoutout sa 22 viewers natin ngayon. Oops. Parang type ko tong tirada ni Kusha. E5, of course. Good evening, Mr. Joel Peter Pedraza. Good evening po. Nakaka-pressure, my dear. Bato, paano ba to? Ito na lang. Shoutout sa lahat ng viewers natin ngayon. Oops! Supporter natin yan, si Joel Peter Pedraza. Can you try kung gumagana na yung ating sticker? Nag-upload ako ng sticker, Joel. Pwede mo ba siya i-try kung gumagana? Maraming salamat, sabi ni Kush. You're welcome. I think you should start learning my language, Kush. Oh, sorry about that. Pwede ba tumalon? Pwede, hindi. Rook. Oh my, yun pala yung plano mo, my dear. Sabi ko na. Masama ang plano niya. Talon, knight c5. Sabi ko na. Pwede mag-challenge. Open yung ating challenge ngayon, no? Knight e5. Putik na yan. May threat doon. May threat dito. Bahala ka na, amigo. Bishop h3. Tingin ko. Mag-b3 lang ata. Ano ba to? Sabi ko na. Good evening sa lahat ng viewers natin ngayon. Chillax, Janelle. Uy, Shemay, may check. Grabe to. Torture, my friend. Wala na. Kainin natin yan. Check
Check money popcorn, king f7. Balik tayo, no? Para may threat. 38 seconds. Ha. Please, draw, please. Please, be a gent. Oh, shit! Buti na lang. Muntik na. Kain na yan, ah. Grabe yun. Muntik na yan, oh. Kain. Grabe, my friend. Oy. Ubos ang ating time. Kakainis, Chinese. Para may threat doon. Although, parang feeling ko panalo na ako, my friend. Pero, let me try to analyze. Oops, there's no check. I'm safe. Hindi ako makahinga, my friend. Yes, I accept the draw. I accept the draw, Kush. I accept the draw. Kush. I accept the draw, please. Magulang ka, my friend. Bad start. Anong English ng buena mano, amigo? Buena mano, amigo. Time is dying, you know? Nice one, Kush. Nice one. Nice game. Crazy game. Good evening. Shoutout sa 36 na nanonood ngayon. Good evening po. Good evening. Ganyan tayo maglaro. Sumisigaw. Stream had delay. Did see you wanted the draw, but what a defense. Okay. So, he's chatting in lichess. Ngayon ko lang nabasa. It's okay. Hinga muna ako ng mga 5 seconds. Shoutout sa mga viewers natin ngayon. Sige, like lang na ating stream. Heart nyo lang yan, guys, pag may time. Oh, hindi makabigay ng stars. Bakit kaya? Siguro dahil medyo matagal akong hindi nag-stream. That's why. Alright. Shoutout sa'yo, Sir Jojo Ligaspi. Uy! Kuya Dion. Good evening. Shoutout sa mga viewers natin ngayon. Hello, to Bruce Feynman, Nicolo Bentulan. Active na active, no? Joseph Ricafrante. Mamaya ka na, kaibigan. Christian Mendoza. Watching right now. Shoutout sa'yo, bata. Lagi ako inuubos itong batang to, pero solid yan. Solid hashtag Team Loyal. Good evening. Ano na tong kalaban natin? Alright.
d4. To, rated to, no? Magandang gabi, Mr. Arnel Pese. Uy, London Bridge pala to. E3, ganyan, no? E3, C3. Ganyan yung gagawin niya. Castle lang tayo. London Bridge. C5. Shoutout sa lahat ng viewers natin ngayon. Good evening po. All of our viewers watching in YT and in FB. Good evening po, good evening. Roderick Te, hello sa'yo, good evening. Mr. Joey Reyes, good evening. Tira tayo, Queen B6. May mga pamatay natin sa London. Tas hindi pala natalo, no? Good evening, Remington Cruz. Welcome back. Saang lupalop ka nagpupunta? Tira tayo. Knight C6. Let's create some threats. CD4. Shoutout sa'yo, Alrom. Good evening, good evening, good evening. Shoutout sa 27 nanonood ngayon sa Facebook. Good evening po. And, ilan ba nanonood sa atin sa YT? 15. Alright. Queen takes C5. Knight B3. Okay, balik. Back to barracks. Then, let's push the pawns. Okay. Alam nyo, feeling ko lamang na ako dito, no? Because I have a better center pawns. Okay, pwede mag E5. Posible. Pero parang mas type ko mag A5. A5, A4. Pwede kumain dito. Bishop takes C6. Tatalon ka ba dyan, amigo? Parang pwede. Pwede ba mag-push? Chupi, get out, my friend. Good evening, Mr. Herman Lopez. Good evening, good evening. Said Free, welcome! Nakita ko nag-like ka sa ating stream. Maraming salamat. Good evening sa'yo. Kamusta, amigo? Ano kayang magandang gawin, my friend? Bahala ka na dyan. Bang! Ayan. Feeling ko, panalo na to. Feeling ko lang. No? Pass pawn. Uy, salamat, amigo. Yum. Hog 2. Bishop fork. Uy, may queen b4 pa pala, amigo. Let me capture this, my friend. Threat. Magpo-promote tayo into a very beautiful queen. A3, A2, and just like that. And it's over, my friend. Amigo, pwede ba mag-push? Yup, pwede. Push ko to. Bang. Threatening queen. At hindi mo na yan mapipigil, kaibigan. Rook. Threatening check. And it's over. Bang. Nice game, Mr. Joseph Rica Frante. Good evening. Shoutout sa 37 viewers natin ngayon. Alam ko yung iba nanonood sa Tata Steel. Nag-i-stream si manager. Sila Kuya Nava, no, and Biyaherong Coach, no. Pwede niyo naman kami pagsabayin, panoorin if you want to support
yung channel ko rin, no? Or page. Up to you. Alright, good evening po sa ating mga nanonood ngayon. Alvin Rodrigo, good evening, good evening. I am DJev. Oops, hashtag team loyal member natin yan. What do you think happens if Wesley versus Magnus rematch in 960 World Championship? Sabi ni J. Bruce. Mahirap mag-predict, Mr. J. Bruce, pero di ba the last time, pinulbos siya ni Wesley. Pagdating sa Fisher Random. No? So, malamang ang odds ay in favor kay Wesley pa rin. Alright, good evening, Mr. Christian Ray Aguilar Vibar. Maraming salamat for sharing the stream. Alright, so may 5 nag-challenge. Uy, Black Hole. Haha, hello, Mr. Black Hole. Good evening, I think he's from Dubai. Tama ba? Somewhere sa parang Middle East, no? Good evening, you may chat sa ating stream. Medyo nape-pressure ako guys dahil ngayon lang ulit tayo nakapag-stream. Hello, Mr. Jeff. Good evening, good evening. Yun sana, Herman Lopez. Certified hashtag team loyal yan. Sabay nanonood kay Kuya Nava at dito sa ating channel. Maraming salamat. Okay. Chillax lang, amigo. Pwede ba mag-push? Push natin yan. Let's create some threats. Uy, may Knight Chiefer pala, my friend. Pero capturein lang natin and then castle. Yan, sana. Aggressive. Aggressive. Knight B5. Threatening. 1,000,000 threat. Okay, nag-push siya, amigo. Pwede naman mag-A3, relax muna. Queen D6. Yan. Ano lang, simple lang. Positionally better lang gawin natin dito. So guys, pwede nyo akong i-challenge, no? 3+0, 2+0. Basta wag lang ano, yung sobrang haba ng challenge nyo guys, no? Oops, pwede ba mag Knight C7? Posible. Threat. Capture siya dito. Pwede kong kainin or kainin ko muna doon. Oops. Anong maganda? Sige, kainin natin to. Tikman. Ang grasya. Capture, amigo. Then, meron na naman doon. Wow. Bishop to D3. Let's create some threats. Queen F3. Pwede ba kumain? Parang sayang nagagandahan ako dito sa ating knight, no? So, wag na lang. Uy! Check pala yun Batil talaga. Anak ng tinapay. Ayaw ko pang kainin. Oops, nag-resign ka agad. Okay, thank you. Thank you, my friend. Shoutout sa ating mga viewers ngayon. Good evening. 32 nanonood ngayon sa Facebook. Good evening po. And 24 naman sa YT. Good evening. Pagbigyan na natin to si Christian Mendoza. Thank you, said Free. Yan ang mga na-miss kong chat mo, said Free. Dahil dyan, ipipin ko na ang iyong chat. Thank you, my friend. Let me pin the message of said Free. Yun. So, thank you, moderator, said Free. Ang tawag dyan, Christian, mga pampakute na moves. Knight C3 muna. Knight D4, castle.
Thank you for liking the stream. Maraming salamat po. So, as you can see, hindi mo na ako maka-accept ng stars ngayon dahil ganyan yung Facebook eh. Pag matagal ka nag-stop, nag-stop din yung mga star sending ng mga privilege na ganyan. So, sad, pero ganyan talaga. Anyway guys, like nyo lang yung ating stream. Oops, tira tayo ng Bishop A3 para hindi siya makapag-castle. Amigo, hindi ka makakapag-castle. Simple lang, di ba? Oh. Basta simple strategy. Ditong D4, batilyang D4 na yan. Makakain natin yan, amigo. Okay. Sige. A4, my friend. Uy, nice one, amigo. Nice one. Artificial castling. Okay. So. Now, this is interesting. Paano ko nga ba to iikutan? Malamang magda-knight b4 yan kasi isa siyang active player. Tagpas ang pawn. Oh, talaga? Talaga, b4. Sara. Kasi knight tayo, no? Ang knight, magaling yan sa close position. So, rook c1 muna. Chupi, get out, my friend. Alis ka muna dyan. Then, a5. Yan lang, ano lang. Simple lang. Sara-sarahan lang natin ang mga bagay-bagay. Okay. Okay, capture. Pwede na ba? Yep. Salaksak, amigo. Oh, yun sana. Queen b4. Okay to ah. Buti na lang. Check. Pwede ba mag-check? Check. Parang very tempted na ako mag-check, amigo. Parang meron. Iba yung pakiramdam ko dito. Yeah. Feel ko may something na dito. Ubus ka, my friend. Queen and knight. Nice combination. Alright. Shoutout sa 31 viewers natin ngayon sa YT. Good evening po. Okay, pwede ako mag-check then knight e5, right? Okay, I think this will be the simplest way to win. Pero may b4 siya. Kain doon. b3. May check. Okay. Tinetempt nilang pala ako. One move mate. I'm sorry, my friend. Yan sana. Dapat pinapadali mo yung trabaho ko dito, Christian, di ba? Yung nagpapa one move mate ka dapat. Okay? Maraming salamat sa'yo, Christian. How do you like that checkmate? Good evening. Okay, let me pin the comment of said free also dito sa ating Facebook page. So, sa lahat ng gusto mag-challenge, gayahin nyo lang yung instruction dito ni said free, moderator said free. Good evening. Diba, Remington? Dapat ganyan yung mga ginagawa ni Christian. Yung pinapadali yung trabaho ko. Self-mate ang tawag. Shoutout to all our viewers right now. Good evening. Buenas noches. Good evening, Frasad. Shoutout to our 33 viewers in YT. Good evening po.
Nagbabalik ang ating mga moderators. Shrewd Pinoy, Sed Free, Remington, Romrep, andyan din. Kompleto ata yung ating cast ng mga moderators. Alright. May 8 tayo na Junior, Vincent Ariola Jr. Sige. Pagbigyan natin yan, amigo. Okay, anong magandang opening? Sige, suggest at yan ang ating ititira ngayon. What move would you like me to play, my friend? First thing na mabasa natin sa chat, yun ang ating gagawin. Kamusta naman po ang inyong New Year? Yung mga gustong ang tawag dyan, mag-share? Knight A3? Grabe naman yun, my friend. Mananalo kaya tayo dito sa Knight A3 na yan? Subukan natin, my friend. As they say, good players are always lucky, no? Kasama kaya ako dun sa good players. Oops, nagtumira ng C5. Okay. Capture, amigo. Capture, amigo. Oops. Pasok! Ha! Parang mali ah. Shit! Ah! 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 1+0 pala to, amigo. Hindi ko nakita. Isip pa tayo ng isip. 18 segundos. Thank you. Threat. Uy, boom. Thank you. Check what mani popcorn. Bang. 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 Bang, bang. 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 Nice game. Vincent Ariola Jr. Good evening, good evening. Kasama ako dun sa statistics ng mga lucky players. What happened to Janelle's parents now? I think you haven't heard Mr. J. Bruce, no? Nung kakasimula ko pa lang, I already said, no, kung ano ang status ng father ko ngayon. He's still at the hospital. But I have to leave and go here in Manila. Kasi kailangan natin mag-training. But still, I am very, very, very grateful sa lahat ng mga tumulong. Especially sa ating mga sa chess community. Majority ng tumulong, I'd say 90%, mga kasamahan natin sa chess community. So, maraming salamat po. Alright. Anyway, thank you po sa game, sabi ni Vincent Ariola. Always welcome. Always welcome. Shoutout sa ating mga viewers ngayon. Good evening po. So guys, nakikita nyo pala, no, sa baba ng ating chat box. Meron tayong classes, no, sa Philippine Academy for Chess Excellence. Master class and intermediate class at beginners class, no. So anybody who's interested, hanapin nyo lang Philippine Academy for Chess Excellence and then send a message, no. Ang first class will be at January 19. 3 araw na lang. So, pag interesado po kayo, yun nga, search nyo lang Philippine Academy for Chess Excellence.
Alright. Shrirov. I wonder if it's still here. Good evening sa'yo, amigo. Tirahan natin ng F4. F4, knight C3, and then E4. Yan sana. Diba? At least, mahiwaga talaga yung chess. Ito tinatawag na transposition. Napunta sa Austrian attack. Castle. Oops, mag-E5 ata siya, amigo. Yeah, tama, my friend. E5. Nafe-feel ko mag-E5. Thank you, Vincent, for liking the stream. Pressure. Knight D4 sa laksak. Mali Capture. Ang rook E8 lang ata. Uy, pwede rin. Posible. Shoutout sa ating mga viewers ngayon. Good evening. Tumira na ba siya, my friend? How about that? Queen G1. Pwede ba yan? Parang pwede. Parang hindi. Basta simple lang. Kailangan lang natin ng threat. Plano-plano lang pag may time. Rook. Which is which, amigo? Bahala na si Batman. Ang unang kabahan, alams na. Siya ang matatalo. Poink. Then, the pawn on D4 dies. Kakainin ko na yan, di ba? Siyempre. Automatiko. Capture. Yup, capture. Kainin natin yan. May C5. Bahala na. Check wa mani popcorn. Ikot-ikot lang pag may time. Knight D5 and then C3. Relax. Capture. Bishop. Then lipat tayo dito sa mas active square. Bishop to D5. Then tongpats. Rook dito. And relax. Bishop to D5. Kaya pwede ba mag-push? Bahala na si Batman. Let's push that pawn. And then, diretso, F6. Shoutout sa ating mga viewers ngayon. Good evening. Tira tayo ng Queen G4, Rook H3, Queen H4, threatening checkmate. Shoutout to all our viewers. Oops. 27 are watching right now in YT. Good evening po. Tumira ng F6. Aha. Tama ba yan, amigo? Pit yung F6 mo, my friend. Sige. Bira. Shoutout Mr. Peter Cabe and kay Irene. Dati tong bumili sa atin ng chess set, no? Kamusta? Good evening. Tira tayo. Queen H6. Let's create some threats. Queen H3, another threat. Rook takes G6 or FG6. No. Rook G6, ang ating threat. E takes F5, posible. Rook F5, posible. E takes F5 na lang, my friend. So, medyo critical ang ating position.
Isip, Janelle. Isip. Mag-isip ka ng mabuti. 48 seconds. Shout out, Kajoy, in the house. Good evening, good evening. Rook tayo. Tanong, paano kaya to? Queen H5. Bala na si Batman. Woo! Pressure, my friend. Tira tayo Rook to G4, threatening checkmate. Aha, bang. Oops. White to move and ends the game. Ends the game agad. Parang ano ba to? Yan na nga. Janelle, relax, Janelle. Mag-isip ka ng mabuti, Janelle. Kain. Ayan, nakanakaw ng isang pawn. Queen. Ay! Oh my God! What the? Ano ba yan? Oh my God! Ah! Yan yung mga pagkakataong parang kung nag-chess ka pa, parang gusto mong itapon yung board dyan eh. Ano ba yan, my friend? What the, amigo? Ba't di ka nagsasabi na gusto mo na pala akong i-checkmate, amigo? Di sana, bumalik lang ako dito, my friend. Ano ba yan? Lamang na lamang pa ako sa time, amigo. Thank you for being a supporter, Kajoy. Maraming salamat. Shoutout sa'yo. Good evening. Kajoy is our new supporter. Pagka-support ni mo, day, napildi ko, day. Sakita sa heart, oy. Inom mo ng tubig. Delikado to, ma-high blood tayo ng di oras. Crazy game. Shoutout to our 35 viewers in Whitey. Good evening. Noven Arevalo, ikaw ba yan? Yes, ako to, Mr. Noven Arevalo. Laina, oy! Pa-checkmate man taani. Okay, shout out sa mga viewers natin. Maayo na lang iyagi casual, no? Donato Hernandez. Uy, still under 25. What happened, my friend? Wop. Mr. Donato Hernandez, kalabanin natin yan, amigo. Okay, Mr. Donato. It's your turn. Thank you, Sir Jun Tayuan Uka, sir, for liking the stream. Good evening. Hello, Donato. Andyan ka pa ba? Parang nakatulog na si Mr. Donato. Okay, so let's abort the game. Alex to the max. Okay. Alex to the max in the house. Good evening. Makatili, parang naliparan ng ipis, sabi ni Remington. Grabe ka naman, Remington. Hindi, parang nawala yung puso ko doon ng mga 5 seconds. Shock tayo. So, napunta siya sa French defense. Capturein natin yan, amigo. Bishop to c5. Capture. Oops, I think, Alex, that's not a very good idea because your king is stuck at the center.
Inglesera man taday, oy. So, Bishop A6. Yan. Toda max yan. Toda max yung ating dalawang bishop. Alright. Magkakasal na tayo, then bira, F6. Okay, I think here, napakaganda ng ating opening, amigo. Iba yung nasisense ko dito. Parang, feel ko parang may something, amigo. Isang queen A5 muna. Pin di sarapin. Tapos na. Goodbye. Oops, pwede ba mag D4, amigo? Yeah, pwede mag D4. Pwede mag D4 pero castle muna. Sige, Donato, mamaya after this. Pagbibigyan kita, my friend. I think dapat nag D4 na ako agad. Atras lang. Malay mo. Malay mo. Hindi niya makits ang aking threat, which is check and find the winning move. Black to move and wins. After king to D2. Shoutout sa ating mga viewers ngayon. 31 nanonood sa Facebook. And ilan ang nanonood sa atin sa YT, my friend? 26. Good evening, Mr. David Sabakahan, Donato Hernandez. Good evening, good evening, good evening. Shoutout. Okay. Now it's your turn, my dear subscribers. Anong dapat gawin? Black to move. Find the best move, amigo. Uy. Bart, hello. Good evening. Graduate naman ka, sir. Good evening na. Sir, na akong tawag sa mo, ha? Bart Monton. Good evening. Shoutout sa ating mga viewers ngayon. Okay. May queen E3. Checkmate. Okay. So, yan yung mga tiradang, disguise lang. Kunwari, umatras lang tayo sa threat ng B4. But, naka-sniper tayo doon, no? Sa F2. Yan yung mga, pinagbabawal na technique. Alright. Hanap tayo ng kalaban ngayon. Si Mr. Still under 2,500. Ilang beses na natin to nakalaban. Pero, pagbibigyan natin yan because isa siyang certified #team loyal. Palaging nakaabang sa ating live stream. Thank you for following. Miss, Irene. Hello sa'yo. Good evening. Nice one, A4. I like that, my friend. Okay. Yan gusto ko, yung tiradang lumalaban. Yan gusto ko. Aggressive. Bishop. Let's create some threats. Pwede ba mag C5 at one point? Sige, castle mo na. Birahin natin to ng C5. Parang mali yung castle ko, my friend, pero sige, bira. Buksan ang daanan. Okay. Shoutout sa ating mga viewers ngayon. Good evening. Guys, nakita nyo, no? Meron din pala akong Shopee account, no? If you're interested sa mga chess sets or any chess clocks, click nyo lang yung ating Shopee link. Nakalagay sa description sa ating YT channel. Yun sana, genius. Genius ka, my friend. Bahala ka na dyan. Bahala ka na. Basta ako, bubutasin ko lang ang gitna.
Sige. Pwede ba to? Oh, sige. Bahala ka na. Matapang yung king natin ngayon. Goodbye. Magche-check yan. Nararamdaman ko. Nafi-feel ko. Magche-check, amigo. Thank you for liking the stream. Uy, F5. Oh, sige. Di pakabait na tayo ngayon. King F7 muna. So, as you could see, atakado natin yung queen niya. And at the same time, may threat tayo ng c takes d4, no? Goods na tayo dyan. Pwede tayo kumain ng bishop takes, pero pwede ring c takes. I think c takes mas okay. Then, punta yung ating knight sa c6. No? Yan mga tirada dyan. Gravity, ibang klase. Anong channel mo, amigo? Oh, f6 talaga lang, ah. Panindigan mo yan, amigo. Talaga lang. Wait. Medyo interesante, amigo. Sige, subukan natin. Rook e1 siguro to. Okay. Checkmate ba? Oh, sige, bira. Sa'yo na. Sa'yo, amigo. Sa'yo na, amigo. Relax lang tayo dito, my friend. Sabi nga ni, the king is a fighting piece. Use it. Okay. Sabi niya it's a fighting piece and we have to use it. So, okay. Ginagamit ko naman. Ngayon, i-develop natin tong knight natin. Could be sa d7 or knight a6, knight c5. Panalo na yan. Check. Knight d7. Amigo, threat. Goods na tayo dito, my friend. Capture. Pwede ko bang capturein? Yes, amigo. Capture. Then, wala na. Dead ball, amigo. Simplihan ko lang, Relax. Then, push. Ewan ko na lang. Paano niya pa kaya tayo tatalunin dito? May queen nga siya, no? Alam nyo, guys, hindi lahat ibig sabihin may queen. Lamang na siya doon. Nope. Kita nyo naman yung queen nyo. Nag-iisa. Tapos ako, maraming mga alagad dyan. No? So, panalo talaga yan pag ganyan. Shoutout to all our viewers. Good evening sa 29 viewers natin sa Facebook. And ilan ang nanonood sa YT? 38. Good evening sa'yo, Rickson. Good evening. Shoutout. Yung mga nanonood sa atin sa YT, guys, i-like nyo lang yung ating stream. Malaking tulong na yan para medyo mapansin ng ating mga subscribers na nagbabalik tayo. Wala pa rin kupas. Bart, wala na nga Wala na yung ating old spark. Pero babalik yan. Lalo, preparing tayo sa isang tournament na naman. Nag-e-echo ba? Malakas ba yung ating echo? Let me check. Parang wala naman sa akin. Alright. Shoutout sa ating mga viewers. Good evening. Dalawa na lang ang nag-challenge. Jorel. Basin ganahan ka mag-challenge, Bart. Okay, tira tayo ng knight c3. Tagpas yung rating ko, 2400 galing sa 25. Yan yung sinasabi ko, naglaro ako ng 10, tapos parang talo ako ng siyam kahapon. Sobrang kalawang. Castle. Bira, e5. Capture, amigo.
Bishop E2, amigo. H3. Bang. Knight F5 ka. Pwede. Bishop F2 lang. Helping yan, ha. Mga ganyan tira, huwag kayo titira niyan. Kasi, papatalsik din siya. Ayan, o. G4. Bishop B6. Para totally paralyzed. Knight B4. Yup. Pwede. Posible. Queen G2. Yun pala threat mo, ha. Chupi, get out. Pag to, tumira ng knight to D5. Aha, alams na. Capture. Gracias, amigo. Yun pala threat. Yun pala threat mo, amigo. Paala ka na, my friend. Let's create some threats. Threat. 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 And it's over. Wayong. Wayong. Uy. Nice one. Buti na lang. Mga ganyan. Decisive yung lamang natin sa time. Okay. Shoutout sa 28 natin viewers. Yun sana. Yun sana, Bart. O, sige. Sabihin mo kung ano mo, ha. Igna ko unsan imong username para ako maanahan. Ayun, Axel Caruso. Check. Good evening! Shoutout sa ating mga viewers ngayon. Oops, 30 ang nanonood sa atin ngayon. Guys, like lang sa ating stream. Sa mga nanonood sa YT, like nyo lang yung ating stream, guys, para mas maraming makapansin na active na tayo ulit. Okay, dahil first time to na naglaban tayo, Bart, ititira ko yung aking favorite, which is yung Alec Hines defense. Oops, nag-knight C3 siya. Alright. Capture. Shoutout sa ating mga viewers ngayon. Good evening, good evening. Goodbye, Cesar. Thank you for liking the stream. I appreciate it. Like nyo lang. And if hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, it's your time to click that button. Okay, so I think dito sa opening ni aka Axel Caruso, goods na tayo dito dahil nakalabas ang ating mga pyesa. Pero okay naman, no? I'll say maingat siya. Okay, castle. Bang, bira. Bahala na si Batman. Ako, hindi ko sure yung sacrifice na yan, pero yung gut feeling ko nagsasabi na parang meron. Alam mo yun? Bahala na. Bahala na, my friend. Guys, nag-e-echo ba sa inyo yung aking audio? Kasi meron tayong isang subscriber na sabi niya ay medyo nag-e-echo ang ating audio ngayon. Ikot, ikot, ikot. Ikot. Pinaikot, ikot. Ano bang gagawin natin dito? Feel ko kakainin niya na. Could be a bluff. Pwede ring totoo. Ikaw na mag-decide. Bluff ba yan o totoo? Which is which, amigo?
Yun sana. Talo tayo. I'm dead. I'm dead meat. I'm dead meat. E4. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no, my rook. Rook D1. Malamang sa alamang titira yan ng rook to D1. Chillax, Janelle. Haha. Ang gagawin natin dito ay mag-relax. Kasi wala tayong magawa. Diba? Alams na natin yan. Lamang siya sa pyesa. So we have to relax. Let's create some threats. So threat, capture, amigo. Kainin natin yan, amigo. Then lipat. Goods na tayo dito. Nakanakaw tayo ng isang pawn. Saan ka pupunta, amigo? Where are you going? Rook to E6 tayo, my friend. Of course. Of course, my friend. Knight F4. Marcha. Okay. 1 second. Push the pawn, my friend. Nice game. Nice game. Nice showing, Bart. Ikaw ang walang kupas. Nice one. Pinakain mo pa kasi yung pawn eh, di ba? Kung hindi mo pinakain siguro yan. Tsaka ito, well, nagkaroon ako ng pass pawn. So, goods tayo dyan. Nice one. Shoutout sa ating mga member ng PMA Chess Cadet Corps. Angelo Bienes. Shoutout sa'yo. Good evening, good evening. Uy, double pops! Andyan siya kanina. Di ko napansin. Shoutout WGM Frena. Shoutout po sa amin ng GF ko. Sabi ni Mix TV. Hello, hello. Good evening. Good evening sa'yo, Mix TV. Parehas kayong chess player. Nice! Yun maganda. Pag nakahanap ka ng chess player din, di ba? Naiintindihan yung mga pangangailangan mo. Diyos. Naiintindihan yung ugali mo. Yun mahirap pag hindi marunong mag-chess kasi ang dami mga demands na humuhugot. Para sa akin kung player ka, parang advantage kung makahanap ka rin ng chess player din. But not all the time. Depende pa rin, pero in general sa akin, plus points yun kung tutusin. Alright, so shout out Remington Cruz. Good evening, good evening. Yan na naman, nabuhay ka pag ganyan mga topic ka. Interested ako dito sa knight c3 na to eh. O yan, e5. Knight e4 to, my friend. Pasok! Masok ka dito! Macaboy, Fortress. Yung kanina ba yan, Macaboy? Bishop f4 tayo. Thank you, Peterson Sia, for liking the stream. Like lang ang ating stream, mga kaibigan. Bishop to d3. Pag ito nag-castle, blunder. Okay? Abangan natin yan kung magka-castle siya o hindi. Sinabi ko na, huwag kang magka-castle, Angelo, kung naririnig mo ko ngayon. Ayun, sana. Masunurin siya. Let me play castle. Tandaan mo yung advice ko sa'yo, pwedeng bluff, pwedeng totoo. Ikaw na ang maghusga. Knight e2 tayo.
Wala namang ginagawa yung knight natin, so ikot natin. Ikot-ikot lang. Shoutout sa ating mga viewers ngayon. Oops. C3, amigo. Ooh, no. Kulong. Long ku. Nakulong, amigo. Nakulong. Goodbye, bishop. Yun sana, Remington. Correct. Mayroong Greek gift. Basta talaga gift alert si Remington. A3. A3? Pwede ba mag A3? Sige, knight C3 na lang. Chill muna. Threatening knight B5, knight B6. Shoutout sa ating mga viewers ngayon. Good evening. 32 are watching right now in YT. Good evening po. Aha, goods. Rook E1, amigo. One minute. Medyo naguguluhan ata si Mr. Angelo. Huwag kang maguluhan, kaibigan. Bishop to G5. A3, goodbye. Alis ka muna dyan, my friend. Find the best move, white to move, and super lamang, if not winning, no? Find the best move, white to move. Okay, like lang sa ating stream, pati sa ating YT channel, no? Yung mga nanonood dyan, like lang ng ating stream. Okay, find the best move, my friend. White to move and boom. Thank you, Mr. Karandang, for liking the stream. Maraming salamat. Ayun, sana, Remington. Alert, alert, alert. Correct, the best move is knight takes d5. Fantastic move. Or even bishop takes f6, also good. Pero ito, ang ganda lang tignan, no? Kasi may mga pin. No? Bang! Rook. Ang ganda. Beautiful. Correct. So, ito ang threat. Pwede kong kainin dito. Bang. Capture doon. And then, even play this wonderful move. Pagkakain ay d5. Or, pwede rin siya mag-rook f8. Let me check, ha. Okay, marami nakahanap ng knight takes d5, my friend. Thank you for liking the stream, Jonathan. Uy, gracias, amigo. Capture. Okay, daanin na natin to sa yaman. Check wa, mani popcorn. Check wa, mani popcorn. Aha, bishop e4. Wala, ang dami nating lamang. Pasensya ka na, my friend. Nice game, Mr. Angelo Bienes. Shriram, thanks for game. I got lucky in the end. Okay, I think you're the guy who checkmated me at Queen H2. Shriram. Okay. Ate Love in the house. Good evening, good evening. Alright, so pag challenge ako, guys, make sure mayroong, wag naka-unlimited, oh. Meron naka-unlimited. Wag. Bad Mind is back in the house. Good evening, Mr. Bad Mind. No problem, Angelo. Okay, knight c3. Okay. Alright. Bang.
Knight B3, relax. Aha. Bahala na si Batman, my friend. Bang. Woo! Queen. Good evening, Mr. Edgar Topico. Good evening, good evening. Good evening sa ating mga viewers. Castle tayo. Okay, so I think last 15 minutes tayo guys, and then magbe-break na tayo because tomorrow start na aking training din, no? So medyo discipline tayo, my friend. F3. Shoutout sa 22 viewers natin ngayon. Good evening po. Capture. Muntik na ako mag-pre-move ah. Anyway. Uy, gracias amigo. Oh, yum. Thank you. Libre. May mga threat pa yan. Rook F6 pag umalis, no? Okay. Interesting. Dito muna, queen. So, let's create some threats. No? Threatening rook takes F6 ako ngayon. Good morning, Mr. Maximo Alcantara Jr. Good morning pala. Good morning pala dyan. So, Montreal. Okay. Shout out. Good evening sa'yo, sir. Good morning pala. I'm sorry. Queen D2. Thank you, Mr. Anthony Karandang, for liking the stream. Good evening. Chupi, get out. G4 muna pala. Then let's play G5. I think katapusan mo na, Mr. Badmind. G5. Abang. Pag ito nagbukas yung file, no? Which is, I think, inevitable na. Hindi niya pwedeng maiwasan. Capture. Oh. Whoa, my friend. Capture lang, ah. And then, may mga threat. Ang check later, no? H5 muna. Chupi, get out. Parang masyadong delikado ng kalagayan mo, amigo. Goodbye. Sige, isang birada lang na knight A4 muna. Check wa mani popcorn. And then, wala na. Goodbye. It's gonna be a checkmate, my friend. Shoutout sa ating supporter, Mr. Blue Vince Clyde. Good evening. Shoutout sa'yo, sir. Good evening sa'yo. Sed, nanonood ka. Sed free. Mukhang gusto mong mag-challenge. Sabihin mo lang. Para clear, ha? Check ko. Bang. Okay. 1,000,000 ang lamang. King. Relax lang, no? Okay. Why to move and wins? Find the best move. Dami palang move na pwedeng ipanalo, ah. 2 moves. Nakikita ko, candidate moves para manalo yan. Mr. Man Nazario, good evening. Shout out sa mga chess players sa San Jose del Monte, Bulacan. I think si WIM Catherine Perenya, no? Taga Bulacan din yan. Not sure kung sa Del Monte siya. Pero tubong Bulacan din siya. And also from Albay. Yun sana, Mr. Maximo. You found the best move. How about the others? Okay, no? Checkmate.
Mr. Donato Hernandez. Oo nga, nakalimutan kita. So, click na natin yan, amigo. Alright. Alright. Knock-knock, Donato. Ako, pag nagagalit ako sa kapatid ko, tinatawag kong Donato. His real name is Don. Pero pag inis ako, Donato. Andyan ba siya? Thank you for liking the stream, Mr. Raimundo de Guzman. Good evening, good evening. Shoutout sa ating mga viewers. So again guys, mayroon tayong classes no sa Philippine Academy for Chess Excellence, intermediate, beginners class, masters class no. January 19 yan. Although ang magtuturo ay si Grandmaster Gonzalez. Siya mag-handle ng lahat ng classes for this month. Anybody who's interested, pwede mag-chat sa Philippine Academy for Chess Excellence. Okay, Mr. Donato, hello. At hindi ka pa tumitira, amigo. Ba't kaya? Hello, my friend. Okay, alright. Mukhang wala na naman si Mr. Donato. Guys, it's already 10:33. Maraming salamat sa lahat ng mga kasamahan natin ngayon dito. Shrewd Pinoy, Said Free, lahat nating moderators, and sa ating mga hashtag Team Loyal followers, no? Viewers, subscribers, sa Facebook and sa YT. Maraming salamat. I'll be streaming in Twitch soon. Ayos ko na yung aking setup doon. No? Inuna ko lang muna ngayon yung itong sa Facebook para makapagpasalamat sa lahat ng mga tumulong no, and my personal problem. Maraming salamat. Alright, so I think I have to end the stream. Thank you. Medyo late lang dumating yung ating ibang mga subscribers. Bawi tayo next time. Alright, see you po sa aking next live stream, probably on Friday or Saturday, weekend lang, no? Bye-bye po. Good night.